Focus na tayo sa game na yan. Louvre Esports versus ARKANGEL. Level 4 na sila pareho dito. Kilowash mga kaibigan. Hinahapon siya. And he will go down. That is one kill going to side of Louvre. Yes, magandang starting yan para sa side ng Louvre. Pero ito yung natitreten ako. ARKANGEL, I keep on highlighting yung Therese na pick nila against the overclockers kanina. Pero para manegate yan para sa side ng Louvre Esports, ang ginagawa nila dito, dinadagdagan nila ng extra aggressive yung kanilang lineup. Though AA, they wanted to go para dito sa Cho at the bottom lane, but hindi sila nakakuha ng kahit anong income dun sa investment na ginawa nila ng time para dito kay Jill. Yes, look at the net worth. Mapapatunayan yun dun sa sinabi ni Yasu. Tingnan nyo, almost 1,000. And at this stage of the game, kung nakuha nyo pareho yung gusto nyo rotation, dapat nagkakaroon lang yan ng difference like 200, 300. But right now, Louvre is actually forcing or asserting their dominance dito sa side ng ARKANGEL. But they do have their Therese. Pero for ARKANGEL kasi dito, medyo naiipit sila kasi nga extra plus one yung kanilang aggressiveness. Coming from the Louvre Esports dito, binabit yung One Fury pero binalikan niya alas side ng ARKANGEL. Napaganda setup yan para kay Lusty na dinurog lang naman itong Akai na nang base mata middle lane. Okay. ARKANGEL, they took that fight kasi ginamit na agad Jay dito with the ultimate and nandito si Watt. What are you doing? What are you doing, just go my back. Friend? What are you doing niya naman? Nahuli nila dito si Selena. Ito yung kailangan din gawin ng ARKANGEL. Bukod sa hindi magpatama ng arrow, i-control dito yung mga cores, yung mga damage dealers coming from the side of LOUVRE Esports. And now ARKANGEL gonna be claiming this turtle without any contest coming from the side of LOUVRE Esports. That was a good call on ARKANGEL's part. Unang-una, wala yung Selena. That means they don't really have the retribution. But right now, Rio, nahuli! Will he get talaga out? The stun was well-timed. May, layering. Naipit din. Naipit. Tamang execution lang. Tamang pagpa-follow-up lang ng mga lock dito coming from the side of LOUVRE Esports. If there's anything na medyo threatening sa side ng LOUVRE Esports dito is yung lockdown nga nila with that Akai, with that Joe, na hopefully sana makontest dito ni Mina. Oh! Pero ako po, matay lahat ng germs dito kay Lasky. Nahabol nila dito si Yorn na may pangsila naman pala. Itong si paring Jay and Ludo to burst him down. Yun yung sinasabi natin dito. Kailangan you work as a team. Hindi pwedeng solo player kayo dito na gagawa kayo ng isang malaking play. Sinalo ni Jay yung pagkakamali ni Lusty. And that's how a team works. Yep. Hindi pwedeng sisihin mo na lang siya, hindi tumama yung ano mo. You have to make the most out of your rotations. Yun yung pinapakita ng ARKANGEL sa atin dito. Yeah, well, kasi kapag bumawi kayo, kapag namatayan kayo, kailangan nyo bumawi talaga eh. And then kailangan dito, yung bawi nyo is, if not one for one, doble ang kailangan na ibalik dito para sa side ng ARKANGEL. If mawalan sila ng isa, kumuha sila ng dalawa dito. They can definitely do it. Concentrated energy, kinuha dito ni Guinevere. That is going to provide her with extra tankiness dahil sa kanyang Violet Requiem. As long as may tinatamaan yon, hindi magiging problema para sa kanya dito mag-survive na nasa gitna. Because that's the thing about Guinevere. Kapag pumasok siya, kahit sabihin mo naka-Violet Requiem siya, ma-physical attack ka pa rin, mananaan ka pa rin ng skill. Although hindi ka nila masustun, hindi ka nila maka-crowd control. The important thing is, nababawasan ka nila. Hindi makagalun dito si Riona ng ipit. Kaso, inabayang ipit na yan. Pero siya pala talaga, Kido Gemalt, ang target dito with my attack pa, ARKANGEL. They're gonna be reaping the pieces of LOUVRE Esports. Pinipingin sila dito sa may lipon na patay naman nila dito si Kaja. Pero si Noah, Fury, Kaja, ito, pumasukan ba nila dito si Jill? What are you doing here? What? Nasa kita ka namin. And this is gonna be a wipeout. Marshall, no mercy! Marshall, no mercy! Para sa'yo! The crowd goes wild! ARKANGEL dito wins that team fight with a 5-man wipe. Tamang 5-man wipe, man. Kanina pinabanggit ko sa'yo, kung nabawasan sila ng isa, bumawi tayo ng draw. Pero grabe naman yung ARKANGEL. ARKANGEL. Pero isa pa ulit! Kagigising mo lang, matulog ka na ulit, Selena. Kido Gimash getting shut down. And this is how you win against Louvre. Kailangan isipin mo kung sino nadadala ng tempo sa kanila. Yes. Gifted kung gifted, pero kung nahanap nila yung pwesto mo lagi, walang ganun. Walang ganun, pero eto, si Kiluwash yata. Kinukuyag yata ng dalawa na napalapit dito sa may tore. Kiluwash, penalty zone will be used. Naipin pa ni Akai, pero binuhos niya ng lahat para lang sa isa. Okay. So, ganun ka-desperado ngayon yung Louvre kumuha ng kills.
Arkangel on the side. Kailangan nila dito i-controlin yung mga jungle yep. Itong kalaban. Because Loom, ito yung pinaka-idea nila eh. We need to get the Hayabusa na mag-split push lang. Kapag nag 4v5 kayo ngayon, I don't think Arkangel will lose a fight kasi sobrang lamang talaga nila ngayon in terms of objectives, in terms of the power spikes na kinakailangan ng mga heroes nila. Pero dito for the side of LOUVRE Esports, ang ginagawa nga kasi nila kung nazo-zone ito, itong Hayabusa ng Terizna ng side ng Arkangel, ang ginagawa nila kung hindi kita mapatay nang mag-isa lang ako, sige, magdadala ako ng tropa. And that's the 3v1 at the top lane. Pero dito sa may middle lane, mukhang magkakaroon na naman ng balagbugan. With oh! The Jotaro, dalawa yung naipit niya, pero nasa lang sagot! Walang sagot sa tanong! Ang kamatayan lang ni Marsha LOUVRE ang magiging sagot sa ginawa mo! And nagwawalan ng communication dito ang Luke. Kung meron mga nakipag-communicate sa kanya doon. At isa pa, kinagat dito si Leon Violet Rekim. Yun yung sinasabi natin, Violet Rekim, yes, you can go in, you can go out, yeah. But once you use it, susceptible ka sa damage, yun yung pinakita sa atin dito ni Kido Gamash. Nakagat doon, actually, itong si Guinevere. And pumasok siya sa apat, sa tatlo, na burst down itong si Rio na lockdown. Oy, ito na, napapaligiran ka na namin, huwag kang gagalaw na masama! Oy, Joe! Oh! Tarima ka God, na si Jay! Trying to run away, pero hakabulin pa, of course, ni Jay. Napakakulit po, sinipat na lang siya doon sa malayo, pero hindi pa rin naman magkakaroon ng follow-up dito yung side ng LOUVRE Esports. Actually, pareho lang naman sila doon eh. Si Jay, kinatak niya walang follow-up. Pero ito, Akai, ikot na naman na naibin nila dito si Lassie. Still got that Minoan Fury na nahuli. Itong si Marsha LOUVRE, Marsha LOUVRE. He's gonna be able to jump, pero lunok sa swell. Jeff Beauty na hindi na maaabutan. Ito si Juan, pero what are you doing? Marsha LOUVRE, nadali dito ni Guinevere sa may likod. Pero Kingdom Rush, babalikan din. Ito si Guinevere, but Guinevere, he's still alive. And Jay Kito is back him. Napabatonan ng lahat ng flicker out. Pero lunok, Jeff Beauty forever na kuna, napalaban. Napalaban talaga dito si Jeff Beauty forever. Okay. They have to reset. Back lang tayo. Distansya have... lang. Pero anong ginagawa mo, Jill? Sorry namin yan. Ginagawa mo. They have to realize na wala pa si Ryu nun. Yeah. If ever si Ryu nandun at hindi siya nakipag 1v1 with a great one kay Jill, malamang iba yung nangyari doon. Pero right now, nakukuha naman ng Louvre yung gusto nila. 613 ang score natin ngayon. 1k net worth lead. Favoring the side of Arkangel. Looking at the turrets, it's 3-4. Masasabi natin na yung map control ngayon nasa side ng Arkangel. Well, somehow nasa side pa ng Arkangel. Kaso medyo butas na rin yung top lane dito ng side ng Arkangel. But bawi naman yung middle lane. And wala na kasing third tier turret. Itong side, I mean, first tier turret dito yung side ng LOUVRE Esports. Kaya medyo kontrolado din yung mga jungle clicks dito ng LOUVRE Esports. Pero grabe naman, Rio, nabigyan na. Nagamit na yung ulti dito ni Hayabusa. At totoo niya, binait ka lang niya! Killing spree para kay Rio! And ka, Jay, this is why hinipe namin, hinipe ng ibang casters, yung kaja ni Jay. Kasi ang galing niya mag-utilize ng brush, dun siya lumalabas and he knows the proper timing. He's not afraid to use the flicker. Laging aggressive yung flicker niya. Never defensive. Never defensive nga para dito kay Papi J. Pero naglo-lord ngayon ang side ng Arkangel. Oh! Ito na nga yung flicker with a hatak, pero Akai with a event. Kaso napapagsak nila dito sa Jamie na Minoan Fury canceling that Hurricane Dash. Pero yung kagat, nakagat dito. Ito si Guinevere. But nandiyan pa rin naman si Jeff Beauty forever para linisin kung ano yung man yung natira sa side ng LOUVRE dito. But ito, nahuli naman si Trilla sa may banda. And... pero uha pa rin nila talaga yung Lord para sa side ng Arkangel. Yun! Oh! Gagawin nyo, sinampal yung dalawa, napaikot si Lunox, Yor, wala na siyang mapuntahan. Mega kill para dito kay Rio, pero Lunox ang babawian ng side ng LOUVRE. Nice use of the jump there. Nagdash siya. Dilipat niya dun sa illusion, dun sa clone. Yep. Yung shadow kill. Kasi unang-una, pagka dumikit, yun nga yung sinasabi natin kay Hayabusa, for certain mages na hindi talaga mag-face out yung sarili niya, kahit sabihin mo pang lumayo, kasusunod at susunod yun sa'yo eh. Yep. Well, Lunox, hindi talaga niya maano. Hindi niya talaga masyadong kill dito si Lunox unless magamit na talaga dito yung brilliance ni Lunox. And Rio as well, eh, malikot din na hero itong si Guinevere. And what that respect na pasok ng Arkangel. All of them, or almost all of them, except for the Guinevere, he's got the retribution. Lahat sila, flicker. It's either flicker na, it's gonna be offensive or at least pan-defensive. Pero like you said, Papi Butters,
itong flicker ng side ng Arkangel, they use it only for offensive. And yung offensive, yung aggressiveness coming from the Arkangel, bayad na bayad. Bayad na bayad indeed. Jay, Jeff, and the Minotaur, Lusty, just staying at mid. Ito na, nagpa-pairing-pairing na sila. Alam nila dito na si Rio, pwede niyang hanap-hanapin dito yung Hayabusa. Mm-hmm. If he does that, kayang-kaya niyang patayin at i-takedown, i-pick-off mag-isa yung hero na yon. Yun lang din yung gusto nila eh. Pero sabi dito kasi ni Jay, ako lang din yung, sabi ni Rio, ako lang din yung mabubuhay kapag nag-shadow kill siya kasi kaya ko nga ilipat sa clone ko. And you're going in with a face check and Kaja dito with a hatak. Kilwash mga kaibigan! Kilwash! Pero Kilwash, pinagbubugbog naman nila dito si Lua. Oy! Rio! Pagka-depress dito! Ay! Teka lang, napapinuhuan Fury sa wala. Itong si Minotaur, napapagsak nila dito si Jay. Pero yung napakagandang intro sana ni Rio. Wala na masyado sagot. Napatay naman nila dito. Itong si Hayabusa, pero na-suppress. Napatigas na yung sarili niya para kay Rio. Pero Rio, hinakaabot na dalawa dito. Na-shutdown yung Jennifer ng side ng Arkangel. Only the Minotaur, only the tank left. This is bad for the side of Arkangel. Ngayon, yung tempo lumipat ngayon. Lumipat sa Louvre. Kasi, oh ito, tinamaan pa. That is not a place na gusto mo mag-take ng laban, especially kung may silini sa kabila. It's almost certain. That's what I'm pointing out kanina sa panel kanina, na mag-ingat sila on the arrows. Etong ito din yun eh, kung bakit sila natalo last time on the upper bracket against Louvre. Oo. Itong ito din yun. Nagpatama sila ng patara sa arrow. Narrow spaces, ito yung mga abangan nyo dyan. Abisa na natin dito, lumalamig yung kamay. Yeah, the momentum as well. Momentum. So, it's fine. We're back. 14-18 na score natin dito, Arkangel. Eh, medyo nakuha na nila yung Lord kanina. But right now, looking at the upper left of your screen, nandun yung mapa natin. And 10 seconds bago lumabas yung Lord. Yeah, definitely magkakaroon tayo ng malaking team fight para dito sa Lord na to. Kasi parehas lang naman sila na natitira ng ano, tower, one outer turret na lang yung natitira dito for both sides. And they have to contest this turtle na sinisimulan ngayon ni Hayabusa. They can't just give it to the side of Louvre Esports. Same for the Louvre, they cannot give it to AA, pero Louvre dito, like I told you, sinisimulan na dito yung turtle, I mean yung Lord, para sa side ng Louvre, pero para lang ma-bay out yung side ng Arkangel kung saan na sila naroon, pero naiwan yata dito si Yor, lumilipad na naman yung panang naman dito si Luno, pero hindi nila napasukan na gano'n natin, mas mabilabi na pinuhon Fury para sa dalawa, Minibir as well, wala silang target dito, Arkangel, sino ba talaga targetin nyo, nabawasan na sila ng isa or hindi pa naman, Luno, humibrihin sa bay nito, pero Luno blast na ipinasok at Selena to get that kid! Lunox! You should have seen! Asintadong-asintado, Arkangel dito losing three people and look at the pressure. Make that four. Arkangel, what happened? What happened? That happened. What happened? Tama naman. Abyssal arrow happened. Actually, nakalimutan ko na kung ano nangyari sa una. But, ito lang naman yung importante. Present, yung nangyayari ngayon, Kilwash, sinipa siya na malayo, Louvre will take game number one.